tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ's Rocky Secret Files with Jello. Four years akong nagtiis, pero hindi ko natupad ang pangarap kong kasama siya. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Isa po ako sa mga tagapakinig at sumusuporta sa inyo. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo at sa mga tagapakinig ninyo ang kwento ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Angge. 29 years old. Isang proud na sundalo. At ito ang aking secret file. Meron ako naging boy best friend noong nasa grade 12 pa lang ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Ivan. Meron kaming circle of friends at kabilang doon si Ivan. Madalas kaming mag-picnic at mag-overnight sa bahay ng isang kaibigan at habang tumatagal, napapansin kong may nararamdaman ako para kay Ivan. Kasi naman, mabait siya, pogi, matalino, matangkad at higit sa lahat, mapagmahal. Pero hindi ko pwedeng ipahalata at ipaalam ito. Siyempre, nakakahiya naman kung ano mismo ang aaminin. Kung ako mismo ang aamin. Ano na nga lang ang sasabihin sa akin at saka ayoko kasi masira ang pagkakaibigan namin dahil sa feelings ko na aaminin ko sa kanya. Hindi na bale. Kaya kinimkim ko na lang ito. Okay na sa akin na nakakasama ko siya araw-araw. Isang araw, June 16, niyaya kami ni Ivan sa bahay nila. Dahil daw birthday ni tita at yun yung mama ni Ivan. Kaya pumunta kami. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Titan Jello, biglaan nga yun eh. Kaya hindi ako nakabili ng gift para kay tita pero okay lang naman daw. At habang kumakain kami sa bahay nila, inisa-isa kaming pinakilala ni Ivan sa parents niya. At nung ako na ang ipapakilala ni Ivan, laking gulat ko na lang nung kinikiliti na ako ng mga kaibigan namin. Na para bang sila itong kilig na kilig at mas lalo pa akong nagulat nung sinabi ng mama niya na, "Ikaw pala yan." Yung laging kinukwento sa akin ni Ivan na babaeng gusto niya. DJ Rocky at DJ Jello, natameme ako. As in. Hindi ko alam ang magiging reaksyon ko pero siyempre dapat Maria Clara ako, di ba? Yung tipong mahinhin, hindi pwedeng sobrang OA yan. Kaya napangiti na lang ako at nagpigil ng kilig. Pero mas lalo naman akong kiniliti at tinutulak-tulak ng mga kaibigan namin. Tas after naming kumain, nag-video okay at nag-inuman kami sa terrace ng bahay nila. Pero that time kailangan ko nang umuwi noon. May mga assignment pa kasi ako at baka hanapin na rin ako ng mami ko kasi mag-aalas 6 na noong gabi.
Kaya nagpaalam na lang ako kila tita at tito. Nagpaalam na rin ako sa mga kaibigan namin. At habang palabas ako ng gate ng bahay nila Ivan, hinabol niya ako at ang sabi niya, ihahatid niya na lang daw ako. At wag naman daw sana akong tumanggi. Kaya niready niya na yung sasakyan nila at inahatid ako pauwi. Pagdating naman namin sa harap ng bahay namin, saktong nasa balcony ang mommy at daddy ko. Kaya agad ko naman pinakilala si Ivan. Sabi ko sa kanila, Mami, Daddy, si Ivan po pala, best friend ko. Binati naman nila ni Daddy at Mami si Ivan ng good evening at nag-thank you dahil naiatid daw ako sa bahay ng maayos at ligtas. Sagot naman ni Ivan, walang anuman po tita at tito. Mauuna na rin po ako. At hinatid ko lang po talaga si Angge at baka hanapin po ako ni Mama sa bahay. Kaya agad-agad naman nagpaalam si Ivan sa amin at umalis na. Habang nagpapatuyo ako ng buhok, hindi mawala sa isip ko ang sinabi ng mama ni Ivan. Na may gusto si Ivan sa akin. Kaya ibinuhos ko ang lahat ng kilig at na tinatago ko kanina. Kaso napatigil na lang ako sa moment ko nung tumunog ang phone ko. Nag-message sa akin si Ivan. At tinatanong niya kung may kasama raw daw ba ako bukas papasok ng school. At agad ko naman nireplyan ito. Sabi ko sa kanya, wala. Magko-commute lang siguro ako. At nag-reply naman si Ivan. Ang sabi niya, sunduin na lang kita bukas. Sabay tayong papasok. At yun na nga DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na naman mapigilang kiligin sa mga sinasabi niya. At kinaumagahan, kakatapos ko lang maligo, nagulat ako. Andiyan na agad si Ivan sa sala, kasama niya ang daddy ko. Kaya agad akong nagmadali para makababa na at makapasok na kami sa school. Fast forward, isang araw na lang ang graduation na namin sa senior high school. Nagpe-prepare kami ng mga decoration sa school at kinaumagahan graduation ceremony na. And yes, DJ Rocky at DJ Jello with highest honor ako. Si Ivan naman ang mga kaibigan namin with high honors. After graduation, nagkayayaan ng tropa na pumunta sa mall at doon na kumain para mag-celebrate. After namin kumain, gumala at maglaro sa Quantum, nagyaya na kaming umuwi. Habang sakay ako sa sasakyan niya, may sinabi si Ivan sa akin na ikinagulat ko. Angge, alam mo bang gusto kita? Matagal na kitang gusto. Siyempre, hindi ako makaimik kasi parehas kaming nararamdaman. Kaya ang sabi ko, ako rin Ivan. Gusto rin kita. Matagal na rin kitang gusto. Kaya ayun, nagkaaminan na kami at
nanligaw na nga siya. At ang panliligaw niya ay pamamaraan ng Filipino old style kumbaga. Nagpaalam siya kila mami at daddy kung pwede raw ba at pumayag naman sila. Nanligaw si Ivan sa akin at 2 months lang, hindi ko na pinatagal. Sinagot ko na agad siya. At yun, magka-college na kami at sabay kami nag-enroll sa isang university at parehas kami ng kurso. BS Criminology. Kaso, hindi kami pinalad na magkapareho ng block. Pang block 2 ako, siya naman pang block 8. Kaya hindi kami magkaparehas ng schedule. Pero nagdesisyon na rin kami na kumuha na lang ng boarding house dahil medyo kalayuan yung bahay namin sa university na pinapasukan namin. Ang ginagawa na lang namin ay naghihintayan na lang kami ni Ivan sa library. Kung sino unang matapos ang klase, siya ang maghihintay. Fast forward, 2 taon na din nakalipas. At 3rd year college na kaming dalawa. Hindi ko masasabing perpekto ang relasyon namin dahil minsan nag-aaway kami. Pero pinipili naming magkaayos. Kasi kaming dalawa lang ang magdadamayan. At yun naman talaga ang totoo. Nagkaroon ako ng seatmate na babae at naging kaibigan ko siya. Itago na lang natin sa pangalang Yana. Maganda si Yana, maputi, matangkad at matalino, pang Miss Universe ang beauty niya. Kaya lang, meron siyang ugali na pagiging isang flirt. Kaya natatakot ako makalapit siya sa boyfriend ko. Kaso, yun na nga. Nagkita kami ni Ivan sa waiting area namin dun sa library at kasama ko that time si Yana. Kaya ipinakilala ko na lang siya kay Ivan. Nag-shake hands sila tapos sabay na kaming 3 umuwi. At unang nakarating si Yana sa bahay nila dahil madadaanan din naman yung bahay nila papunta sa boarding house namin ni Ivan. Fast forward. Habang nakahiga kami, tulog na si Ivan at ako naman nag-i-scroll lang sa Facebook. Biglang pumukaw ng pansin sa akin ang post ng Philippine Military Academy o PMA na open na ang admission period nila. Bata pa lang ako, DJ Rocky at DJ Jello, gusto ko na maging sundalo. Kaya nagtry akong magpasa ng requirements online. At wala naman akong sinabihan kahit isa. Maski si Ivan walang kaalam-alam tungkol dito. And then August 1, nagpaalam ako kay Ivan na aalis ako saglit. Ang sabi ko sa kanya, pupunta lang ako kala mami pero ang totoo, magte-take talaga ako ng exam. At ayun na nga, nakapag-exam ako nang walang nakakaalam. Sa tagal kong naghintay, may nag-message sa akin sa Gmail ko. Na inaipasa ko daw yung entrance exam ng PMA. Sobrang saya ko nung nalaman ko yun. Pero may halong takot din naman. Kasi nga, walang ibang nakakaalam ng mga naging desisyon ko. Ayoko ring malayo sa kanila pero ito kasi ang pangarap ko eh. And then, dumating na yung araw na isi-celebrate namin ni Ivan ang 3rd anniversary namin. Nagyaya siya na mag-date kami at kumain sa labas. Tsaka,
Tsaka doon na rin ako nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin sa kanya tungkol sa plano ko. Habang kumakain kami, kinausap ko siya at sabi ko, babe, may sasabihin sana ako sa'yo. At agad naman siyang sumagot, yes babe? Ano yun? Kinakabahan ako pero hindi ako nagpaligoy-ligoy pa. At sinabi kong, babe, nag-exam kasi ako ng PMA. Alam mo naman, sigurong pangarap ko na ito simulat sa pool bago pa tayo magkakilala. Ayun, nag-email sa akin ng PMA na nakapasa daw ako. At alam mo ba, nakakuha ako ng mataas na rating. Tapos next month, magsisimula na yung medical namin. At pag naipasa ko yon, papasok na agad ako sa training. Yun nga lang, bawal ang cellphone doon. Limitado rin sa pagkain at pagbisita kaya hindi rin muna ako makakauwi. DJ Rocky at DJ Jello, nakita ko ang reaksyon sa mukha ni Ivan. Habang sinasabi ko sa kanya ang resulta ng exam ko sa PMA at ang mga susunod na hakbang ko, hindi ko inaasahan na naging reaksyon niya sa lahat ng sinasabi ko. Nakita ko siyang maluwa-luwa na at napahinto siya sa pagkain sa lamesa namin. Hanggang sa niyaya niya na lang akong umuwi na lang kami. Tumango na lang ako at umalis kami. Pagkarating namin sa boarding house, nagkasagutan kami ni Ivan. Bakit hindi ko raw agad ipinaalam sa kanya? Ang sagot ko naman sa kanya, ayaw ko naman sanang ikaw ay iwanan. Pero naglalaban din kasi yung pangarap ko eh. Para rin naman ito kasi sa future natin kaya sana maunawaan at maintindihan mo ako. At pagkalipas ng 1 linggo, napapayag ko naman siya. At sinamahan niya akong mag-impake ng mga damit ko. Habang umiiyak siya, sabi niya sa akin, mag-iingat ka dun ha. Tandaan mo, maghihintay ako. Hihintayin kita babe. At ang sabi ko naman sa kanya, huwag ka mag-alala. Dahil nasa loob naman ako ng academy. Hindi ko magagawang lokohin ka. Nagdesisyon na rin akong tumigil sa pag-aaral, total sa PMA na rin naman ako magtutuloy ng pag-aaral ko. Pero si Ivan, tuloy pa rin sa pag-aaral at suportado ko pa rin siya. Naipasa ko naman ang medical exam at nakapagpaalam na rin ako na maayos sa parents ko at sa parents ni Ivan. Fast forward. After 1 year, habang nasa loob ako ng academy, hindi ko mapigilan na ma-homesick. Namimiss ko yung buhay na nasa labas ng academy at yung mga taong mahalaga sa akin, lalo na si Ivan. Pero wala naman ako magagawa kasi pangarap ko to. Nakalipas ang 2 years na walang cellphone, walang uwian, walang bisita, at ang kalaban ang pagod, puyat, gutom, uhaw, at pagkabagot sa loob ng training. Miss ko na si Ivan. Pero sabi ko sa sarili ko,
Konting tiis na lang. 2 years pa. Makakasama ko na ulit siya. At makakabuo na kami ng sarili naming pamilya. Balang araw makakapagpatayo na kami ng sarili naming bahay. At yun din naman kasi ang pangarap naming dalawa. Hanggang sa hindi ko namalayan, mag-4 na taon na ako. At malapit nang graduate. Lagi kong binibilang ang mga araw at sobrang excited na akong makapagtapos. Finally, matutupad ko na rin ang pangarap ko. Hanggang sa dumating na ang araw na pinakahihintay ko. Graduation na namin. Ine-expect kong makakapunta si Ivan at ang family ko. Nasa formation na kami noon, bilad sa araw at nahanap na ako ng pamilya ko. Niyakap nila ako at halos mangiyak-ngiyak ako. Hindi ko po alam ang gagawin ko nung panahon na makita ko muli sila. Sa sobrang miss ko, niyakap ko sila ng sobrang higpit kahit hindi ako pwedeng gumalaw that time. Kaso, parang may kulang. Bakit wala si Ivan? Tinanong ko si Mami kung nasan si Ivan. Ang sabi niya lang, "Anak, pag-usapan na lang natin mamaya. Alam kong hindi mo ito kakayanin." Kinakabahan na ako, DJ Rocky at DJ Jello, kung ano ang sasabihin ni Mami sa akin that time. After ng graduation ko, kumain kami sa labas at saka ako kinausap ni Mami at sinabi niya ang katotohanan. Anak, huwag ka mabibigla ha. Si Ivan, mag-aasawa na. May namamagitan sa kanila ni Yana. At 4 na buwan ng buntis si Yana. Hindi ko masabi-sabi to sa'yo kasi wala akong contact. At matagal ko na gustong sabihin sa'yo pero paano naman? Alam mo anak, ang kwento sa akin ng mama ni Ivan, nagsimula daw ang lahat noong magkita yung mga kabatchmate ni Ivan dahil nakagraduate na sila noon. Kasama daw dun si Ivan kaso wala ka daw that time at nasa loob pa ng academy. Nagkaroon daw ng inuman, kwentuhan, kantahan at gimmick at doon daw nangyari ang hindi inaasahan kina Yana at Ivan. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na alam ang magiging reaksyon ko. Pero alam ko, sobra akong nasaktan. Galit na galit ako. Pero anong pa nga ba magagawa ko? Nangyari na ang mangyayari. Sabi sa akin ni Mami, pumunta daw si Ivan sa bahay namin at inamin ang lahat na nangyari. Sabi pa daw ni Ivan, gusto na nila ni Yana ang nangyari. Inamin daw ni Ivan nang sabi niya,
Wala naman daw oras kasi sa akin si Angge. At lalong noong panahon na down daw siya, ay wala ka naman doon. Pero si Yana, yun daw ang nasa tabi niya. Humingi pa nga ng pasensya sa aking mama at papa. Sobrang sakit. Nanlulumo ako. At nanghihina sa mga nalaman ko. Akala ko walang magiging problema sa relasyon namin. Kasi napag-usapan naman namin yun bago ako matuloy sa pagiging sundalo, pero hindi pala ganun ang magiging resulta. Hindi ko rin to inaasahan dahil ang sabi ko pa nga, bubuo kami ng pamilya, pero sa iba siya bumuo ng pamilya. Masakit doon? Sa kaibigan ko pa talaga. DJ Rocky at DJ Jello, tumagal ng 3 years ang pag-move on ko. Yes, 3 years akong umiiyak, galit sa sarili ko, sinisisi ko ang sarili ko sa mga nangyari. Kung hindi lang ako sana nagpatuloy sa pangarap ko, di siguro hanggang ngayon kami pa rin. Pero hindi. Maling-mali. Pangarap ko yun eh. Pangarap ko maging isang sundalo. Ang masaklap lang, ang kapalit pala ng pangarap ko, ang kapalit pala lahat ng tagumpay na tinatamasa ko, ay yung mga narating ko ngayon, ay yung taong pinaka mamahal ko. Siya ang naging kalbaryo ng buhay ko ngayon. Isang araw habang nasa kwarto ako at nagpapahinga, biglang kumatok si Mami at may inabot na envelope sa akin. Maganda ang design kaya binuksan ko at nakita ko ang isang invitation para sa binyag. Binyag ng anak ni Ivan. Alam nyo, nung makita ko yon, biglang nag-flashback lahat ng nangyari sa akin. Kasi sabi ko noon sa sarili ko, fully healed na ako eh. Pero nung nakita ko yung invitation na yun, bigla na naman ako nasaktan. Napaiyak na lang ako bigla na parang walang kalaban-laban. Pero habang binubuksan ko yung envelope at tinitignan kong mabuti ang laman nito, may nakasiksik doon na maliit na papel na may nakasulat. At ang nakalagay, My greatest love, pasensya ka na kung nagawa ko ang bagay na yun. Akala ko kasi kakayanin kong maghintay pero hindi pala. Sana sa pagkakataong ito, matanggap mo ang invitation ko na pumunta sa binyag ng anak ko. DJ Rocky, DJ Jello, bigla na lang bumuhos ang luha ko sa mga mata ko. Nag-iisip ako kung pupunta ba ako o hindi. Kakayanin ko ba talaga to? Dapat ba kami talagang dalawa magkaroon pa muli ng komunikasyon? Alam nyo, dapat kaming dalawa yung may anak eh. Bakit hindi ako? Bakit ba may kulang ba sa akin? Aba, nag-iisip ako at iniisip ko, hindi pa pwede kasing tumanggi. Kaya, nagdesisyon na lang ako na umattend. Biyernes, September 3, araw ng binyag na nasa simbahan kami.
Doon ako umupo sa may dulo. Sa totoo lang, nasasaktan pa rin ako. Lalo na kapag nakikita ko silang dalawa na hawak yung anak nila, na dapat ako yung nandun sa part na yon. Pero nagpigil lang ako ng luha kasi ayokong tumayong main character doon. After ng binyag, inabot ko na lang ang mga regalo ko para sa bata. At nagpaalam na ako sa mama ni Ivan at umalis na lang ako. Hindi ko na pinansin si Yana at si Ivan. Dumiretso na ako sa sasakyan ko at nag-drive paalis at nagmamadali na rin ako. Pero sobrang sakit. Sobrang nakakadurog. Still, masaya ako para sa kanila. Dahil yung bagay na hindi namin nagawa ni Ivan, nagawa nilang dalawa ni Yana. At lagi ko silang pinagdarasal na sana maging happy family sila. At sana mapalaki rin nila na maayos ang bata. Sa ngayon, active ako sa service at oo, masaya na rin ako dahil tuluyan na po akong nakapag-move on. Siguro masasabi ko na lang sa mga kabataan at sa mga kababaihan ngayon is that don't teach a man to be a real man. Because a real man knows how to prove himself. Hanggang dyan na lang po DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat po at God bless muli. Ako po pala si Angge at ito ang aking secret file.